Matapos igisa ang ating nakuhang oyster mushrooms mula sa Mushroom Center ng CLSU, hinanda ko na rin ang ating lasagna sheets para gamiting pambalot sa ginagawa kong lasagna rolls. Ready na yung ating mga lasagna rolls. Yung sauce na lang yung kulang. Gagawa lang tayo ng very basic bechamel sauce. So we have here our butter. Kaya nga sabi natin, we wanted to use the same pan kung saan natin sinote yung mushroom kasi marami pang flavors na nandyan. Gusto natin syempre ma-extract yun at maisama pa dun sa ating dish. Yan. Bago pa magkaroon ng color, lalagay ko na yung ating all-purpose flour. Niluluto lang natin yung ating harina kasi ayaw nating pag nilagay natin yung ating milk, malalasahan pa natin yung raw or hilaw na harina. So siguro more or less, let's give it at least 5 minutes on medium fire, continuously whisking bago natin i-pour in yung ating milk. Yan, nilalagay ko na yung ating gatas kasi naamoy ko na yung pulburon na aroma. And kung mapapansin niyo medyo mas mamantika siya kasi mas gusto ko lang na buttery yung talagang lasa niya. Very important tip when you're making bechamel, hindi nyo ilalagay ng isang bigla yung liquid na ginagamit niyo, in this case yung milk natin. You put it in stages para hindi siya mag-curdle agad. Yung final consistency ng product natin nakadepende yan sa ratio ng inyong roux o yung pinaghalo nating mantika at harina, then yung ating liquid which is yung ating gatas. So more roux will give you thicker or more bechamel. What we're aiming here is more on the overly thickened bechamel para mas bagay doon sa pinaka-sauce natin kasi gagawin natin siyang topping for our rolled lasagna. Yan. So this is pretty thick already. And take note din na habang lalamig ito, mas kakapal pa yan. And then we'll just season it with some salt. And then we'll just finish off our liquid. Very important note also when you're doing bechamel is never stop whisking. Kapag hindi mo siya na-whisk na maayos, magkakaroon ka ng curdles or yung buo-buong roux, which is very unpleasant, trust me. And then hindi mo makukuha yung smooth consistency ng sauce mo or yung parang kumikinang-kinang pag pinor mo doon sa kung ano man yung paggagamitan mo. Tara, let's plate. Mas maganda to kung may papasok ninyo sa oven. Pero kung wala, gawin niyo yung ginagawa ko, which is ito torch. Basically, the purpose lang naman ito is para magkaroon lang ng added layer of flavor na yung parang smoky. And of course, meron tayong nilagay na mozzarella para mag-melt siya, makuha natin yung stretch na siguro visual. But kung wala talaga, it's perfectly fine kung pagkapatong yun ng inyong bechamel, diretso serve na. Solid na rin yan. Good. Pag nasama na yung sauce saka yung mushroom, medyo balansya na siya. Matapos ang nakakabusog na food trip kasama ang mga taga-CLSU, natutuwa akong isipin na nagiging mas kaaya-aya na ang ideya ng pagsasaka para sa mga kabataan. At may mga lugar gaya ng Central Luzon State University na patuloy na nagbubuhos ng kanilang efforts di lang para mas umangat ang kalidad ng agrikultura sa bansa, kundi para rin masigurong na ibabahagi nila sa mamamayan ang mga karanasan at teknolohiyang nabubuo mula sa kanilang pag-aaral.
we just inaugurated yung precision and digital agriculture. You will not see lettuce there being grown on the field. You will see, you will see Aquaponically. vertically grown using hydroponic. So these are the things now that will make agriculture more exciting, More interesting. more interesting. So hindi na yung agriculture na akala nung bata ay mag-aararo siya. Buong araw.